kay uh, Anna Ana Patricia noon. Alam po ninyo, ah uh, tama ba si Parlade na i-rentag yan? Alam nyo po si Parlade, nakakatuwa po yung ano niya. No? Napakatapang niya po. Yung una, sa kanya nagsimula yan eh, di ba? Naging popular po dahil uh, pinapag-ingat niya. Pinapag-ingat niya tong si si Sambrano na wag sumama dyan sa Gabriela kasi mga front ng uh, underground movement 'yan. At dahil doon nabuksan lahat ng ano, lahat ng uh, dapat malaman ng tao tungkol sa mga front organization, no? Nabuksan yung yung etong uh, lahat ng mga legal na grupong aktivista ay may ugnayan sa underground na illegal na uh, grupo na ang layunin ni pabagsakin ng pamahalaan. Okay. Malinaw po yun, no? Luminaw po sa mamamayan. Sa atin po, matagal na nating alam yan, eh. Pero yung pangkaraniwang mamamayan Pilipino, ngayon lang, nung nagsimulang banata ni, ni o oh, warningan ni Parlade si Soberano. Ngayon, eto po, sumikat po tong community pantry na to, at uh, sumisikat na po tong Una hindi pa sikat tong ano eh. 'Di ba itong organizer si Ana Patricia noon. Pero nung nagpa-interview uh, na ng pa-interview, bate ka. Iba na to, no? <laughs> Alam mo sa totoo lang, hindi po ako against sa community pantry. Hindi rin ako against na aktivista si Ana Patricia noon. Wala na akong problema sa pagiging aktivista. Sabi nga, inuulit-ulit nga yan ng mga ng mga ano, 'di ba, ng mga grupong makabayan black. Ako hindi rin ako ng problema. Lalo na kung aktivista kayo at ang uh, layunin ninyo ay mamigay ng mga gulay, mamigay ng pagkain sa mga taong walang makain. Okay ako niyan. Anytime. Kahit nga Communist Party of the Philippines na eh. 'Di ba? Talagang oh, eto, mga NPA po kami, namimigay po kami ng ano. Yun nga hinihintay natin for once. Mamigay naman sila, 'di ba? Hindi yung lagi nila na sila nangingi. Wala akong problema dyan. Okay po yan. Maganda po layunin yan. Tapos nagayahan ng lahat. Okay pa rin. No? Talagang kumalat. <coughs> Ang problema, nung nagsakaya na po yung mga politiko. Okay. Nung, nung nagsakaya na po yung mga politiko na may pagkondena na, na itong community pantry ay reaction kasi walang inutil, walang silbi yung gobyerno. Eh, yun na po yung mali. Di po ba? Yan, bumanat na yung mag-amang binay, bumanat na si Recto, Aime Marcos, eh, sino pa ba mga bumanat yan? Pati ngayon, sila Loren Legarda. Tapos, syempre, lahat ng media, binabanata na na inutil kasi yung gobyerno, kaya nagka-community pantry. Kung ang layunin nyo na community pantry, ay ilantad yung gobyerno bilang inutil, o, ibig sabihin, tabla-tabla uh, muna, no? community pantry muna. Kung community pantry po, wala akong problema dyan, no? Hindi ko problema yan. Kahit nga sabihin nyo, kami po ay makabayan black. Yung magpakilala na talaga kayo, no? Si Sarah Ilago ba? Pag namigay siya ng mga gulay, no? Hindi tayo matutuwa. Okay nga yan. Kaysa naman na uh, Uh, hindi kayo namimigay. Marami nagugutom eh. Yun nga hamon natin sa mga congressman at senador eh. Sana, yung lahat ng aangal, may nagpo-community pantry. Eh, hindi eh. Batikos lang ang habol nila eh. Okay, wala na tayong magagawa dyan. Pakapalan na mukha yan. Makakapalan mukha ng ating mga senador at congressman. Eh. Pero, pag nagsimula na yung mga organizer na magsalita, na ito ay pagtugon nila dahil hindi nakakatugon yung pamalan, hindi na bayan niyan yun. Di ba? Ibig ko sabihin, eh sa totoo lang po, yan pong, yan pong ano, salitang, uh, anong tawag yan, yung uh, kumuha ng uh, ayon sa pangangailangan at magbigay ayon sa kakayahan, alam po ninyo, <laughs> hindi, hindi ko lang pinapatulang, pero ano po yan ng, ano, no, ng Marxism? Pero ang original po niyan, ganito. Uh, from each according to his ability, to each according to his need. Yung po yung, yung concept ng, ano, eh, ng communism. Eh. No? Kaya, kaya kung naisip yan ni Nun, di ba? Maring ang pinaka basic minimum na inabot niya ay sa siyang aktivista. Kasi yun po yun eh. Di ba? Tinagalog mo yung to each ay from each according to his ability to each according to his need. Yun po yung yung yun po yung kahulugan ng communism eh. ang, <laughs> ang point ko lang ayaw ko mang ipopolarize sa inyo kung ano yung meaning ng communism. Yun po yun. 'Di ba? Wala pong wala pong ano, maganda pong pakinggan yung communism eh. Walang walang pangbubulang hindi eh, di ba? Ibibigay mo kung anong meron ka, talento man 'yan o kung ano man 'yan, at kukunin mo lang kung ano yung nararapat para sa iyo. Walang sobra, walang surplus, di ba? Kung walang surplus, ganun yung ganun po yung basic. Ayoko lang pong ipaliwanag sa inyo nung una kasi maganda yung nangyayari. Pero ngayong mga sinasakyan na ng kung sino-sino, para banatan <laughs> para banatan po yung uh, yung ating gobyerno eh kinakailangan harapin na natin no sana walang katulad niyan inaakusahan ka na nga na may may kaugnayan ka sa mga grupong aktivista tignan mo nga yung picture mo lakihin lang natin ha lalakihin lang natin Tignan mo nga to. Kung ano yung ano, taas kamao ka ka, di ba? Nakataas kamao, tapos sa uh, kaliwang kamay. Eh, alam na alam na yung mga symbolic yan. Alam, alam na alam natin yan. Eh. Kung anong uri ng uh, yung stance mo na yan. Ang point ko lang, uh, Maria Patricia noon, o an Ana Patricia pala, wala kong problema kung ano kay, no? Pero sana, hindi dun papunta kung mananatili lang yan sa pagbibigay, walang walang ibang propaganda o hindi black propaganda. Isa pa nakita ko, ang bilis ng ugnayan yun ni ano, eh, kagad si Colmenares. Di diba? ba? Nariyan kagad si Colmenares eh. Walang kaabog-abog. Kasi kung non-align yan, kung walang uh, ugnayan niya si na Patricia noon, Patricia noon, hindi kagad-kagad yan pupuntahan nila Culminares e, e, si Culminares kagad yung tatay yung abogado. Pwede pa si Joke no? kasi sausawero yun eh. Na ha, dilawan lang, di ba? 'Yun po no. Sila Joke no? mga dilawan lang talaga yan. Sila Culminares, alam na natin no, mga makabayan bla. Pag ang naging nagvolunteer na mag-abogado sa iyo yung grupo nila Jokno, okay lang 'yun. Talagang wala ka talagang ugnayan diyan. Pero kung automatic si Colmenares agad, mga mahihina rin talaga utak eh. Pinagbibintangan na nga si noon na ganun. Kayo pa pumapil. Hindi niyo na lang hinayaan si si ano, sila Shell Jokno para hindi ganong halata. Anyway, mas maganda naman yan, mamigay kayo kaysa makipaglaban kayo, di ba? Wala akong problema pa rin dyan. May problema lang ako, pag patuloy niyong ginamit yan, para kutsain, parang ganito, no? Kung namimigay kayo, tatanggap yung mga tao, pero pag nagsimula naman kayong bumira, eh bibira din naman kami ng, di ba? Dito lang naman, pag, pag uh, propaganda nyo, pagtatanggol din naman namin si Pangulong Duterte. Ibig sabihin, walang politika yung pamimigay nyo, walang problema. Pero yung sasabihin nyo, biyan sa pamimigay, o oh, yun yung pwede nating pagtalunan. Pagtatalo lang, demokrasya, demokrasya to eh. Uh, public opinion, free market of ideas. Pagalingan ng idea. Kung sino yung may magandang idea, uh, mapagwawagihan niya yung uh, yung uh, utak ng uh, mamamayan, eh di yun yung, di ba? yun yung mananalo sa eleksyon. O yan lang po ang ating topic. At ako po ay uh, malapit ng maging malungkot dahil paunti na paunti na ang nanonood sa atin. 581 na lang po. <laughs> Pero okay lang. Masaya pa rin tayo. Eh. Talagang ganyan. Eh. Uh, hindi na tayo ganong pinanonood. si ayaw nyo mag-like eh. <laughs> yun po yun. Meron pong kaugnayan yun ayaw nyo pong maniwala kung gusto nyo tumulong sa channel natin, dagdagan nyo yung mga nagla-like para mas maraming nakakanood sa atin. Okay? Okay po. Maraming maraming salamat po. Yung, yung sa mga taong gusto pong uh, magtuloy-tuloy tayo sa ginagawa natin, pakita nyo naman po sa YouTube na like nyo tong channel. Ayan. Like nyo tong mga videos natin. Para na, na sa algoritim po ng ano yan, ng YouTube, eh, na papakilala po tayo sa iba pang mga tao. Okay, uh, Agnes. Ellen, matulog ka na. Lourdes Gamoso, hello Agnes, kumusta? Uh, Jania Jania Garcia, ang wall ni Ana non aus Duterte. O yun. Yung pamimigay niya, ganun nga yun, dapat uh, malinaw yun. Yung pamimigay mo, hindi mo... Hindi porkit namimigay ka, hindi ka na namin babanatan kung mananawagan ka na aus Duterte. O, 'di ba? Tabla-tabla pa rin tayo doon. Hindi ay namigay yan, 'di nat, wag natin banatan yan. Hindi hindi po ganun. Pagtatanggol pa rin namin si Pangulong Duterte. Pero yung pamimigay mo, good sa amin yan, walang problema yan. Ang galing nga ng ginawa mo eh. Dapat nga tumakbo ka. 'Di ba? Diyan sa Quezon City kahit na City Councilor para mapa kasi kailangan kailangan ng Quezon City yan eh. Yung mga ganyang uh, magagaling na tao. Eh hindi naman lahat ng ano eh, eh debit sa galing sila ka Eric, di ba? Diyan din naman galing, bumaliktad lang.